Hello guys, so I'm mixing all my slime, 2 crunchy slime, 2 normal slime. Malos ko. So, una natin ay dalawang normal slime. Okay, dili isa. Ayusin na po yung mga gamit ko para sa camping mamaya. So, eto na, dalawa. So, itong kasi gamit ko. Kaya, iyan mo. So, yung sunod, ang favorite kong slime. Crunchy slime. Pagsama na namin crunchiness. Ay. So, sunod ay yung isa pang pangit mo. Wait. Hindi ko na paborito, pero crunchy slime to. Hard siya kasi. Kaya di ko siya paborito. Tingnan ito. Ay, daming beads. So, ganito nakalaki yung slime. Hindi ko nga magpalogo. Naku, ano ba yung ginagama? Babae ka. Isisiyar natin siya.
Kuha mo ako ng tubig. Tubig? Oh. Lahat yan, apunin mo. Sige. Wait lang, wala na rin ako. Oras na ba? Then, so, magla-lunch na sa aming school. Absent kasi ako kasi naging best teacher ako tapos namin magka-camping. No. Ten. Ah? Eto panitulog mo, ha? Mm-mm. Nakasan yung t-shirt mo? Mahanap ako. Ito na pang tulog ko. Ito? Mm-mm. Mickey Mouse yan? Ano ba yan? Hi, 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 hi. 6, 7, 8, 9, 10. Ben, ito yung tulog mo, ha? Yung pajama. Uy, Mm-mm. ito, ha? Tsaka ito. Kay kuya yan, ah. Ito sa patulog mo. Kay kuya to, diba? Yung pajama. Ito, oh. Pang lalaki to. Hindi. Pang babae na? O na, wala ako dito mamaya hanggang ano. O na! O na! Wala ako dito mamaya. Ha? Wala ako dito mamaya hanggang gabi. Ha? Asan kayo? Punta. Ano mo? Ha? Matutulog sa school. Ah, din na lang ikaw tutulog? Ha? Ha? Hindi dito, kaya kasi mainit. Aircon dun. Aircon. Sa teacher ko din meron aircon. Mama, di ba may blanket ako? Meron Kung dalhan mo rin ako ng... Huwag ka maingay. Dalhan mo rin ako ng kumot. Ayun na yung kumot mo. Yung blanket. Ayun ang kumot mo. Iba pa Paano yung sa pagigala mo sa sahig? pansakin? Mm-mm. Tapos dalhan mo na ako ng kumot. Ikaw, kanto is this? Yes. Ay, ano ba? May video ka dyan eh. Mama, saan yung pentel at glue? Ilagay mo na sa bag. Di pwede makalimutan yon. Tubig. Mube. Red, maroon red. Maroon green. Tapos purple and blue and orange. Ayun o. Nahulog. So, eto na po ang pinagmix kong tatlong slime. Eto na po, pinagmix ko ng tatlong slime. No? Tut ka pa. Hindi. Hindi ako mataas. Hindi. Ito yung sasapin mo sa higaan mo, Ano ha? ba? Ito, ha? Ha? Naintindihan mo ka, Tete? Kakainin mo ba ako? Kulay blue.
Ito, yung ano, kumot mo yun. Blanket Yung pang-blanket. Yung Elsa. Sige. Kumot mo yun, ha? Mm-mm. Pag-kumot ka doon. Siyempre, may earphone. Lagyan pa lang siya ng Okay, ito, ten. baba, ha? Igo. Teya. Malas. Teya. Akin ang sela. Matamis. So, yung Matamis! Matamis! Oh, eto na po ang pagandahin ko po na to para nagandahan kayo. Yan. Tapos, Kaya ka na yung bag. pusihin ko. Baby. Uy, baby, huwag kang umakit dyan. Uy, huwag kang umakit. O, tapon mo na. Tapos, Madami? Madami? Lahat yan. sige. Hindi, sabi mo lang. Dami na pong beads na Sabi mo lang. ang daming beads. Tingnan ko ano ginagawa mo.